kailangan kung ang yan daw matapama. Nakakayak naman ito, Kapromdi. Nagsisimula pa lang yung ulan, wala pa yung hangin, tapos tumba na kagad. So ito yung pinoproblema ko. Hindi ko alam kung i-give up ko na lang kasi hindi ako nakahanda, Kapromdi. So ayan, magagabi na. Saka ko lang napansin na tumba na pala yung halaman ko. Ayan, ayan mga kapamilya, buti na lang mayroon pa akong natirang tubo saka kakunting tie wire. So ayun, naitayo ko siya, pero hindi ko sure kung lalakas yung hangin kasi alam niyo naman bagyo ngayon. So ayan, at least kahit pa paano na save ko ng panandalian, pero hindi ko sure kung matutumba siya kasi hindi pa naman dumadaan yung bagyo. Parang ulan pa lang, parang paparating pa lang. So ayan, nakakayak yung halaman ko kasi super ganda. Kita nyo naman yung bulaklak na pakadami. So ayun Kapromdi, bye for now. At sana hindi lumakas ang hangin at makasurvive yung aking yellow bell or alamanda.
Thank you, Kaprondi. Bye.